simula po niyan, madam, parang bukol. Tapos, nung habang lumalaki na po siya, kukulekta na po siya ng letter S po ang kanyang likod. Mula naman sa Ubilyar, Albay, isang ina ang humihingi ng tulong mapasuri ang sitwasyon ng kanyang anak. Hinaing ni Nanay Mila Medina, 4 na taon na raw tinitiis ng kanyang 11 years old na anak ang malakurbadang or kurbang letter S nitong sa likod. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Mila Medina, 43 years old. Ako po ay humihingi ng tulong sa tabang ora mismo na mapagamot ang aking anak na si Charmaine Medina dahil siya ay may sakit na scoliosis simula noong siya ay 3 years old. Maraming salamat po. Ayan yung panawagan ni Nanay Mila. Nasa linya si Nanay Mila. Nanay Mila, magandang hapon po. Magandang hapon po naman, madam. Opo. Nanay Mila, kumusta po itong kalagayan po ng inyong anak? Ayun po, madam. Sa ngayon po, madam, malaki na ang bukol sa likod niya. Opo, kitang-kita nga po namin, Nanay, napakalaki na po itong bukol sa kanyang likod at mukhang apektado po, Nanay, yung paglaki po ng bata. Opo. Kailan nyo... Apektuhan po, madam, ang kanyang katawan. Opo, kailan nyo po ba huling napasuri sa doktor ang sitwasyon po nitong si Charmaine? Nung napasuri po yan namin, madam, last 2022. Tapos, ano po yung sabi ng doktor, Nay? Ang findings po yan, madam, scoliosis daw po, madam. Scoliosis. Opo, scoliosis. Opo. Scoliosis po, madam. Okay, ano yung explanation ng doktor? Bakit daw po nagkaroon ng ganitong sitwasyon yung anak po ninyo? Hindi po madam, kasi bigla na lang po yan. Ang simula po niyan, madam, parang bukol. Tapos, nung habang lumalaki na po siya, nagkukulekta na po siya ng letter S po ang kanyang likod. Opo. Pero Nanay, nung ipinanganak niyo po siya, normal naman po at wala po kayong nakakapangbukol sa likod? Opo, normal naman po yan, madam, nung pinanganak ko siya. Okay. So nababanggit niyo po, Nay, na napatingnan niyo po siya sa doktor dati pa. Ano po yung isinagawang laboratory test para po dito kay Charmaine? Ang lalo lang po niyan, madam, yan po, x-ray lang po, madam. Okay. So x-ray lang. Kaya ang Opo. binabanggit ng doktor, merong scoliosis. Opo. Okay. Meron pa bang mga dapat po kayong gawin ayon sa doktor na hindi nyo po naituloy or naisagawa? Mayroon po, madam, kasi mayroon naman po yan, madam, gamot na i-remiseto sa akin. Kaso lang po, hindi ko po mabili kasi wala po akong sapat na pera. Okay. So yun po yung naging hadlang. Ano po, Nay, kung bakit hindi nyo po naipagpatuloy yung mga binanggit po sa inyo ng doktor. Opo. Matanong ko lang po, Nay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Ako po, ma'am, nasa bahay lang. Ang aking asawa po ay isa pong magsasaka lang po. Ay, wag nyo pong ilalang, Nay, dahil marangal po yung hanap buhay ni Mister. Isa po siyang magsasaka. Opo. Opo, ilan po yung anak nyo, Nay? 5 po, madam. 5. Pangilan po ito si Charmaine? Pangatlo po. Pangatlo. Pero nag-aaral pa po ito? Opo, nag-aaral po yan ngayon, madam. Grade 4. Grade 4. Opo, nakita namin, Nay, na masipag itong si Charmaine. Naguhugas, naglalaba, tumutulong po sa inyo sa gawaing bahay. Wala naman po masyado bang nararamdaman itong si Charmaine? Ano po, madam? Wala naman po bang mga nararamdaman na sakit sa katawan yung bata? Bukod po, madam, sa may bukol yan sa likod, may may ano po yan, madam, asthma. Ika po, madam. Okay. So, parang mahina na yung resistensya ng bata. Apo, Nanay? Ano po, madam? So, dahil po sa nararamdaman ng bata, meron siyang asthma at scoliosis, humihina na po yung resistensya ng bata. Opo,
po. Kaya siguro po, madam, naapektuhan ang kanyang paglaki, maliit po ang kanyang katawan. Kasi yun po sa kanyang sakit. Okay. So ano po nanay yung kahilingan po ninyo na idinulog nyo po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List? Ako po yung hihingi po, madam, ng tulong sa inyo na si Charmaine. Sana po maibsan po ang kanyang karamdaman, ang kanyang sakit, mapagamot po. Okay. So makinig po kayo nanay, nasa linyan po ng ating telepono ngayon si Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Apo, Ma'am LB, nasa kabilang linya si nanay at ang kagustuhan niya ngayon ay mapatingnan sa doktor at mapagamot yung kanyang anak dahil yung kanyang likod ditong bata ay nagkukurbang S na, letter S dahil sa bukol. Ngayon po, ano po yung maaring tulong na maibigay po ng Ako Bicol Party List para may pagpatuloy ni Charmaine ang pagpapacheck up, pagpapasuri at yung kinakailangan ng mga laboratory test? Once po nandito na po yung pasyente sa atin sa BRSMC, punta lang po tayo sa Ako Bicol Desk para po matulungan si nanay sa pagpapagamot ng kanyang anak. Pero unang-una po, Ma'am Remy, kailangan po munang madala yung bata dito. Okay. Kailangan muna siyang ma-check upan dito. Para po ma-check upan, kailangan natin ng referral from RSU para madala yung bata dito, ma-check upan ng mga doktor natin. Rest assured po na lahat ng laboratory test na available po sa atin, x-ray man yan o CT scan, o kailangan operahan dito sa atin, sasagutin po na Ako Bicol Party List yung kanilang babayaran. Ayun. So, kailangan lang, Ma'am LB, ma-update yung pagpapatingin sa doktor para naman kung ano po yung sasabihin ng doktor. Like for example, kailangan ng operasyon, kailangan ng mga gamot, laboratory test, yun po ay sasagutin ng Ako Bicol Party List. Yes po, basta nandito lang po yung mga kailangan ni nanay sa ospital, lahat po na available dito sa atin, maging x-ray man yan, CT scan or MRI. Basta lahat po na available dito sa institusyon natin, sasagutin po yung Ako Bicol Party List. Yan po sabi ni Kong Saldi, ni Kong Pido Garvin and si Kong Chan, na lahat po na nangangailangan ng tulong sa atin ay na lumalapit sa atin ay tutulungan natin sa abot ng ating makakaya. Ayun. So, nababanggit mo yung mga tulong na yan, Ma'am LB. Ano na lang po yung dapat gawin ni nanay para po pagkatapos po niyan ay masigurado na po, dire-diretso na po na matanggap niya yung tulong mula sa Ako Bicol Party List? Okay, pag nandito na po yung pasyente, may check-up na. At kung kinakailangan po ng mga test, pagawan lang po ng charge slip. Puntahan po tayo sa Ako Bicol Health Desk. Dito na tayo malapit sa social worker. Sasagutin po natin yan, Ma'am Remy. Okay, so with that po, Ma'am LB, maraming salamat sa iyo pong pagtugon dito po sa inaing ni nanay. Maraming salamat at mabuhay ka, Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Thank you so much. God bless. Okay, nanay? Opo. Naintindihan niyo po, nanay, yung mga binabanggit po ni Ma'am LB. Kailangan niyo daw pong dalhin doon yung bata para po ay matingnan ulit ng doktor para ma-update po dahil sabi niyo po natagalan na yung last pong pagpapatingin sa doktor. Kaya po ngayon, dadalhin niyo po yung bata doon po sa BRHMC. Sasamahan po kayo ng aming team para kung ano po yung sabihin ng doktor at kailangan pong i-undergo ng bata, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Opo, madam. Maraming salamat po, madam. Opo. So, kumusta nanay yung pakiramdam niyo po ngayon? Nabigyan po, madam, ng napagaan po, madam, ang ating loob. Opo. So, ang kailangan nyo pong gawin, nanay, i-ready nyo lang po yung sarili po ninyo at syempre, yung bata. Dahil kung sasabihin po ng doktor na kailangan ng operasyon, dapat po, handa po kayo, nanay. Opo. Okay. Maraming salamat po, nanay, sa inyo pong paglapit po sa Ako Bicol at sa aming programa at pagtitiwala po ninyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po, madam. Opo.